Good morning! Pupunta tayo ngayon sa San Juan, La Union. Marami tao tayong i-meet. Na yung pamangking ko. Kasi for 9 years ko siyang di nakikita eh. So pupunta natin siya for a breakfast ride. Oras ngayon is 7:42. Di na breakfast mangyayari na ito. Pre-lunch na to. Right, so samahan niyo po ako ulit. See ya! Okay, so mag-usapan naman natin ngayon kung paano ba ang tamang pag-break-in ng motor. Soft break-in ba or hard break-in? The soft break-in, which is tinatawag natin na gano'n, yun yung sundin natin yung sinasabi ng kasa na dapat for the first 1,000 kilometers hanggang 4,000 to 5,000 RPM lang tayo. Pagka scooter naman, 40 to 60 lang ang speed natin. Kapag hard break-in naman, yun yung wala tayong pakialam, kumbaga walwal lang ng walwal. Uy, sa wakas binasa. So ano po bang mas okay? Kasi pag sinabi natin na syempre engineering ng Caser so dapat yun ang sundin natin, di ba? Mas magagaling sila sa atin, sila manufacturing Pero nandun nga po yung sinasabi natin na paano natin malalaman kung may sira yung motor natin, or paano pa natin may babalik kung hindi natin habang may warranty, walwalin na natin. Kaya ano ba ang dapat? Una, kapag ka soft break-in kasi, binibibi natin yung makina, at least binibigyan natin ng time para mag-fit yung mga bakal-bakal sa, di ba, gaya sa piston ring, tayo natin mag-fit na maayos, gano'n. Sa totoo lang, bago i-release sa kasa yan, lahat ng mga motor pinapandar na yan or mga nire-rev na yan. Sabi nila na break-in na, gano'n. Hindi po, kasi it took time para mag-fit yung mga yon. Doon pa rin talaga yung nandito ka sa kalsada na tumatakbo yung motor at dahan-dahan talaga nagpipit yung mga yan. Kasi oo, pinatakbo yan dyan, pero hindi naman yan isang buwan na pinapatakbo yan dyan, di ba? Hindi naman 1,000 or 5,000 kilometers na pinapatakbo yan. Saglit lang yun para lang ano yung quality control nila. Kaya para sa akin, mas okay pa rin yung soft break-in na tinatawag natin, pero dagdagan pa rin natin siya na minsan ng konting pagkawalwal, kumbaga. Hindi yung tipong 4,000 lang tayo. Hindi. Pwede natin siyang i-rev or diretso, bilisan konti, exceeding dun sa may speed na sinasabi nila. Kasi para makita rin natin yung capable ng motor na bago kapag ka ni-rev mo ng ganun kalakas or kabilis. Kasi kaya kailangan nating i-break-in itong mga motor. Kasi nga pagka bago pa lang itong mga to, kasi lahat may higpit pa, kumbaga. Ngayon, kapag ka hard break-in naman, yun yung walwal lang, walang pakialam, kasi hataw talaga. Sabi nga, para malaman nga yung kung may diferensya daw yung motor. Isang advantage yun, kapag ka nasira yung motor for break-in period or ilang days pa lang, siyempre pwede mong ibalik dun pwede mo siyang ibalik sa kasa or replacement, diba? For free repair. Pero sa totoo lang, mapakahirap din or sakit din sa ulo minsan magbalik ng ganun. Kasi marami pang proseso, bakit nasira ka agad, gano'n. Or worse, minsan i-repair lang nila, hindi talaga nila i-replace. Pwede mo reklamo sa DTI, sabi nga nila, pero hindi rin magkakaproblema ka palalo sa gano'n. Depende kasi yan sa mga nakakaranas Ako kasi, lahat ng motor ko, lahat soft break-in yan. Lahat binibi ko, nagiging maayos kasi yung performance para sa akin Gaya ng motor na to, hindi ko to hinai-rev nung bago pa lang siya, hanggang 5,000 lang talaga ako dito. Yun na yung maximum yun na yung maximum na RPM ko. Ngayon maganda na yung fit niya. Ilang mileage ba dapat ang pagka break-in period natin? Ang nakalagay sa manual talaga is 500 to 1,000. And yung iba naman, ibang manual naman, depende kasi sa manufacturing yan iba naman 5,000. Pero para sa akin talaga, ang pinakamagandang pagkaka-break-in ng isang motor ay nasa 5,000. Ganun din
sa mga, especially sa mga sidecar, hindi yan kinakabitan kahit yung aabot ng 5,000. Hindi yan nilalagyan ng sidecar para smooth na lang lahat, siya mabigla kumbaga. Kasi hirap pa nga yung hirap pa nga siyang hirap pa magkaskasan yung piston tsaka yung cylinder, tapos bigla mong lalagyan ng pabigat, so mas lalo siya mahihirapan. Pero ang pinaka-importanting dapat ma-break in talaga dito ay yung gulong at yung preno. Kasi yung gulong natin kapag kabago, pansinin natin napakakintab, kasi nga for display yan kaya lahat yun mayroong wax at yun ang dapat matanggal. Ang ginagawa ko naman dyan, nililiha ko na kagad. Opo, totoo po yun, nililiha ko kagad para hindi na siya madulas. At yung preno naman, talagang ganun po yun, kailangan mag-fit din sila sa isa't isa para maganda po yung kapit niya. Hindi yung tipong pagka-brake mo talagang kapit na kapit naman agad, ganun. Kaya minsan napakatigas ng preno, napakalambot. Sana basahin mo ngayon. This time, sana basahin mo. Okay, sige. Thank you. Ay, laging doon ako hindi binabasa. Sa mga pupunta po pala dito sa La Union, kahit saan po parte ng La Union, ang alam ko kailangan po naka-reflectorized vest po kayo kapag gabi 6 to 6 p.m. Ay 6 p.m. to 6 a.m. yun. Kasi po meron po silang dito, may batas po sila rito na yun nga, bawal ang nakamotor na hindi naka-vest. Minsan yun ang magulo sa ating sa ating mga batas. Lalabal tayong gas. Gas na tayo sa next station. Napansin ko din lang, nung bago tong motor ko, napakahirap hanapin ng neutral niya. Yan, kaya minsan pinapatay ko na rin lang para lang mahanap yung neutral. Ngayon, kahit magsisigunda lang ako, pumapasok mo sa neutral. Kasi nga, na-break in na siya. For 1,700, para sa akin, okay na yung break-in na to. For single motorcycle lang naman. So, hindi naman siya kumagay sa sidecar Pero mas malapat or mas maganda pa yung lapat na ito kapag nasa 5,000 na. Ang tanong, pwede ba yung paandarin ko na lang yung motor ko na nakapark? At least, yun nga, maganda yung pagkaka-break-in. Kasi lang siya naka-idle lang siya kumbaga. Sa totoo lang, ginagawa namin yan dati. Sa mga tricycle namin kasi wala kaming oras mag-break-in, ginagawa namin yan. Pero kailangan mo siyang tutukan ng electric fan para hindi mag-overheat. Kasi itong motor natin ay naka-air cooled lang. Well, actually kahit na yung mga may mga radiator, mga water cooled, kailangan mo pa rin siyang tutukan ng electric fan. Doon may fan siya, pero hindi yun sapat kapag papandarin mo siya sa papandarin mo lang siyang nakaparada, masisira at masisira pa rin yun. Syempre to avoid overheat, kailangan may hangin talaga. Welcome to San Fernando City. Kaya po nasa atin pa rin talaga kung ano yung gusto nating sundin na kung ano yung desisyon natin, kung anong gusto gawin natin sa bago nating motor, kung paano natin siya break-in yun, kung soft break-in pa or hard break-in. Pareho naman, wala namang masama doon. Pero sabi ko nga, wala naman pong masama kung susundin na lang natin kung ano yung nasa manual, ano ang sinabi sa kasa. Dadaan tayo sa mismong city, huwag tayo sa may bypass, para at least medyo ma-enjoy natin ang pagpunta rito, ika nga. Shout out sa mga kaibigan ko dito sa San Fernando. Kilala nyo kung sino kayo. Mga batchmate ko, kamusta kayo? Kamusta? Sa tagal kung di nakita tong pamangking ko to, binata na. Dati karga-karga ko lang to. Yun lang kalaban natin dito, mga kaliwat kanan na jeep. Sige po. Hello. Ayun, neutral. Kung dati napakahirap hanapin na itong neutral na ito, ngayon nag-neutral na kusa. Minsan yata talaga ito na rin nahanap ng katawan natin Rides, dagat,
Bundok. Dagat. Nasa San Juan na nga ako. Di ba? Kung nakikita na ako naglalakad dito na naka-bikini. Dito yung ano hindi ko, diversion. Imunagak ito hindi ko. Ito hindi diversion, imunagak dito eh. Ay, diversion. Ata yung pa eh. Isend mo man din yung location mo dito. Okay, sige. Okay, bye. Yun. Hindi ko na na-vlog kanina, magkasama kami ng pamangkin ko. Kasi nga, medyo siya isa sa ano eh. Nahiya siya sa camera. Babalikan ko na lang siguro dito lokong to. Ayan, maraming salamat ulit sa pagsama sa akin dito. Sana may natutunan din kayo pagdating sa ano ng pagbe-break-in. Yun. Final thoughts tungkol sa break-in period ng mga motor. Nasa atin naman kung ano yung gusto nating sundin, kumbaga, kung yun nga, kung soft break-in or hard break-in yung gagawin natin. Diba? Kasi nga, motor natin yan eh. Siyempre, ayaw naman natin masira. O, diba, sabi ko nga, kung kalaunan, hinard break-in natin. Tapos, biglang, tapos na yung warranty. Biglang, doon na lumabas yung mga sakit niya. O may times na, may mga nasira na doon part. Ganon. So, yun, nasa atin pa rin talaga yan. Kung paano natin aalagaan yung mga motor natin. Mag-ingat po tayo lagi sa kalye. Kung anong kondisyon ng motor natin, yun ang kaligtasan natin. Kaya ingatan natin maigi yung mga motor natin at iingatin din niya tayo. Maraming salamat po ulit. Huwag kalimutang magdasal bago po umalis ng bahay. Maraming salamat. Have a good day. Ciao.